Kamu ingat nila ang bedi. In plan B dito, tipon na in adat naman sin Ayub, in anak niya, kaya ba'y talam sing kitab, hambok riwayat, dilan sa ridjiki, hangpo tagdua pagbuburos. Haasawa ng pagganang ni Rahma. In Rahma anak sin Ephraim, in Ephraim anak sin Nabila Yusuf. Kalian ito ningkat sin babayat to. Hambok riwayat to, inasawa niya. Hawak to man siya nasakit, nagpabugitin to. Na virus siya, mabaho na matugatan. In Rahma way. Law sin Rahma, law niya, yung sinayop ikaw law niya Rahma biadin. Kaya mo kibin, law niya Habibi, umikato, my dear. Sa lugay inyawa ko diabaran ko. Minsan pa ko nagbaho. Amin baho mo to, limagpak pasado pa naman subahan, di talaga ito. Inya to'y Rahma, apo si Nabila Yusuf. In Rahma, in buhok ni mahaba. Hangpo tagdua sapi din buhok niya sa simadsad papalupa. Na, utang tanabi ato. In plan B, law na ingkatan anak niya on, extraordinary. Dilan sa ridjiki kan Rahma, hangpo tagdua pabuburos. Walikul libat nin jakarun wa unsa. In tiap-tiap hambuk pagbuburos, kambal. Hambuk kusog hambuk babae. Hambuk riwayat. Inambuk riwayat anak niya hangpo tagwalo. Hangpo tagdua usog balug-balugan, iban sin unong babae. Kalong ka either 24 atawa kalong ta na 18. Nahinang policy sinayo, mag-abang nga to awat pagkakaon, magsawiyat to katantan. Saw sila. Amin ang po tagwalo yato. Aw sa pamabi, amin anak na magulang, taga-asawa, dito magsaw sila ben. Siguro to breakfast, lunch time at kantina time. Nalaw si mga saitan lang, berin lang na boss. Nabi ni, amin sabo sila kumaon yato. Lubuho imbay ang katunita sa panulubuhon. Gipitan nyo sila. Gipitan nyo lang. Nasabo kimaon kayo, biwat imbay ang pa-liubo. Siya gipitan ito kataan. Nagdura miyatay kataan. Ang po tagwalo at tawakan ko ang tagupat. Pero ni parasahan niya ito. Anak mo kataan naubos miyatay. Nagdura. Inkato ang wakto ang buhok da. Dua. Lima ba yung mga 2, 4, 5 taon ang pasal kimatay ng buhok. Sa insakit ka na naman tatong bedin. Inina iban sinama aguraw marupang kalay para in kamatay ni magad adlaw maglulugay ka mapapas. Mamukul marupang in tao. Anak mo hangpo tahon ko nakawak anak. Nalatag mo yung katanhula pagpahilutan pagpupabawat ang biyan. Tapos nakaanak na ko pag sakalimyatay mo ito eh. Ngayon Ayub hangpo tagwalo anak niya. Ato ko ang nag-agad ito kata. Di matong ti sa doon ni Iblis ka na Ayub. Sabo nagsambayang. Allahu Akbar. Law si Ayub, law si Iblis Ayub, kung katuhundong nakaw. Wala mo kay ingatan. Inanak mo kataan, miyatay kataan, nag-agad. Miyatay. Wala nakiwad, inatay niya ulay. Pag mga nagparagan jeep, wero na tumasi. Inkusog sin iman niya. Ubus pa siya ng baris salam. Law na Iblis, law na lain. Pag ano lain siya, lain, tumalon. Mga doon, pagmulkaan. Something that. Inanak ko lang niya yan, anak ko, nagdilituhan. Minsan ako nakaasawa mataon, bang di ako din anak ko, rumahinang ko. Sa dilan ako anak, nagdilituhan. Banglaw niya kabayan na kawaon, may ta ako magproblema. Asal din kaniya, us kawaon niya magbalik, wala niya ito biya, may katuway problema kako, di ito hikakon kako. Kusog sin iman niya. In arta, in anak, in yan, pit na yan. Pit na. Yung kato, sasat. Sasat. In yan din natin. Bang kabay na kaon, may kita din magproblema lang si Ayub. Pati makbir, Allahu Akbar. Simu, insusa si Iblis. Bang insusa na nakaong nahangpo, na nang mahangibo. Susan niya. Sa plan A, was plan B, amura wala siya nagsaksi doy. Sabab sinuno, sabab sin sabar sin Ayub. Pag umos man ato,
Kita si mga tindog niya, yato nasusa sa baniguan. Inakaw no mga kapito di kumon, bi mga kabulang mo siya kimaon diyan. Oh, iniblis. Nung sino na. Talo na boss, ano nga to? Wairon kita. Ano ba ini? Malabo. Na in plan B, ikato, ano kato? A, B, C. Plan C, last na baran niya nun. Pagka siya wala nahibal, iniman niya, kiyawa natin nata niya katansyunog. Damik yan, anak niya piyatay na ito katawa sa nahibal. Masi siya nagibarat patuan, baran niya na. Di matong matubara mo kung natindog ng manasat, mo kung na siya na to, damin iblis. Iblis siya. Sa amoy na iyop si musudot, yuyop na iyop. First, hailong. Masabi ang mga magdadrag siya. Ikadua to simul. Yuyop na ba? Pag huyop at tubian, ka na naman sinayub, napinda mo tingkwan niya. Asal-asal magaan, mabukat mo ti. Asal-asal maro para sa nakimangin para sa na mukti. Pag huyop ito. Pag huyop. Limabay man pila adlaw, gimuwa din na pag huyop ito. Amin ugod din na pa rin, nalapat sinugod yan. Ano ba pagtawagon niya na English amin lang niya? Sakit na patient. Ito naglamod naman ito na. Ito na yung kuha, ano ba yung kulap, yung kakas, yaw na yung ipul, yaw na yung katay, allergic katantan, nagagat-nagatat. Tapos nagtubig-tubig siya. Nagtubig. Sampay nahalo in baran niya. Nahalo. Pagka siya ito nahalo na, sayaw pa siya yung baran niya. Hanggang kato yung parts yung kaya manunod niya, wayroon na biya. Halaw sin 7 tahun. Sandalan na 7 tahun. Pag abot pa sin 7 tahun, lang sinasaw na yung Rama, lang na ayaw, kato, ini ko nabi. Bangkaw mga ayaw patuhan, nung kato, di ko mabadsyan di. Sarundon. Usya subo na asawa niya. Narang pila tahun kita malasig, pila tahun ako malasig. Lang na 80 years. Malasig siya. Pag abot 80 years, amo na to huyop sa satan, siniblis. Doon na pila taon ako nasakit, 7 years. Nalong na masipog ako mga patuhan, bang di magsiwo in waktu sing kalasig ko, iban sin waktu kasakit ko. 7 tahun pa. Kulang pa siya kung pila. Kapituan tag 2 tahun. Namin udyat tumin ko mga naparan, ba tumapak kawaon ni ba nakaon kamo. Bang aminin rijiki ni nato ni nunod kini kaon kamo. Yung ka to lisyon to yan na. Pagka di kawaon niya pa ibutang magbalik. Pagbidaan na iban sing kita. Dia budi banda taget. Ibutang tana. Hawak tuman sa biyato na nasakit, mga adlaw, mahalo yung baran na biyan. Amin hula yon hula niya. Sa hula yama niya. Yung mga tao sa ako tindog niya. Mismo hula na ibang tindog niya, piaig siya na hula ito. Kaya ito, rahma sin mga tao biyan. Rahma, kato, insakit simba na maglamin, virus, coronavirus, kato, na subay ka lang niya mig, dahon mo siya pakalayuan. Bangkaw lang, bang di mo ng dahon mig, inba na mo hiayub, ada kala maluuson na mo kau guyurun. Kimangis sin rahma. Ya Tuhan, kaming tagdapo sinulain. Tindog na mo yaon. Nakinabang ka mo si Tagalog yung mga tao ni. Biya ano na kami, piyaig na wala lang. Nampugos siya kalo diyan niya. Yung pagdaan niya mo kun niya kuhan, yambit. Sabi mo na, inangan niya, sabi mga mantaya, habuldak ko lang yun. Biya siya sakli rin din. Ya, ito siya kalayuan. Dito man sa kalayuan, kalayuan. Biya kato, kaya nga tamo ito dito, kaya ito na siya nagbalik. Law niya, inba na mo halo na. Paiga rin din ba na mo rakma? Dahamat ito pakalayuan. Bang di mo hipaig, dahon na maring mga iro na mo, pakaunon na mo siya. Saan nahalo na yan? Kaya mo na yung iro, in kasuban nila, may bangkay yan. Mo nahalo na. Hilan mo na ito biya press pen, okay, resap sa mas masup siya biya halo. Bangkaw di mabaya, dahon na mo mariin mga iro na mo, long si mga resident doon, ipakaon na mo siya. Tuwal, kakitaan mo. Do, inlasan niya, yak na sab diya. Sampay nakato sa pahula pa, boundary na. Boundary. Teman na boundary, tibi ano tibi sungab-sungab, yan mo na ito hinding-dingan na simbiya mga bato-bato yaw. Kapan na, bitangan dahon hulma. Sip-sip na ito na belay. Pag-usin siya,
Manaw siya bang adlaw. May ta, lumag sa pagkaon. Lumag sa pagkaon. Before siya miyanaw yat to, law sinayip lang na lang, bekato karya kao. Banglaw na yung maksud, mahibiin mo na ako diya ini, betay ako lang nila, prang kaya. Nalaw sinrahmalon niya, kaya dyan ko kayo mamakato, ayub, sa lugay kubuhi, di ta ko hibiin. Sa law na biga, kung lumag kita pagkaunta, ako kaya ko. Sa law na ikaw. Naginang sabihan, akabads, law sinarap, amin bakery yun. Sabi ko, sino yung pagkadjikan niya? Di lang siya buk pandisal, makug na siya to. Buko na tumagnate siya lang na mataod. Bangman masurvive ng banan niya. Adlaw-adlaw, dumatong siya. Pag-us kayo nga tan sinaming tagdapos sinhabad siya. Sinaming bakery yun. Inyaon ka hating babae na anak, asawa hiya Ayub. Inayub taga-sakit, coronavirus, maglamin. Piaig siya kayo. Sabar ko lang ng makatarama. Sabi imba na mo taga-sakit, magkatumari ko. Ada kalat to, kalaminan kita. At pag-ingat si mga customer ko, di mami. Sabi lang na, magkuhan na, ambok na ginang ninuta. Kuhan, taga-simba na niya. Di mangi sindrah. Pero na, inches sa nung kumbaran niya. Na. Diyan ako na nagsimpan si Bandiyon. Paglingit namin, pinto yung kuhan kumuto. Nasamot na, wala sa piyahin ng limabay man pilado, sampay simana. Nasampo na makaon. Meto siya. Kami tagdapo, kami nasawa si tagdapo. Tumukot sa mata tagdapo, asawa. Nagato lang niya, maluwi ko kako. Pautang ako. Pautang ako. Sa lugay ko nabuhi, bayaran ko. Sa pautang ako, hindi makaon simbala. Pagputab simbawayat to, panandas pa to sintuhan. Long na, di ako magkagunahan beto di. Sa ano naman kawai diyan tako tinapay. Uturon mo biya dua sapid simbok mo yan. Hangputag dua sapid, siya sapid biya sumad sa ito palupa. Hambok na mga long tinapal simbaran na kaibugan sinayog kitaon. Humbok niya ito biya. Talian niyo kuno, siya sapid pa. Hangputag dua simbaran. Long na dua yaon, di lang tako dua tinapay. Ang pasanamikilan biyan. Ya Allah, kita mo na ako. Hangan sim pagtaat ko ba na ko maman sa mga survive. Hidagang ko ini. Gunting sa rundun, gunting basi yaon. Nasapi ra mamin lagun yaon. Min gunting biya mga dakula, gunting siwi-siwi. Mga gunting pungot ya mga kasimana, gunting si Javier. Gunting mo. Minoy siya matinbuk na kaya kulangan do sapi. Hawak to man kita sinayib nagdasa tinapay, press biyan. Hindi ka to. Di makan dito lang pangaten ni biya ko ng amuko. Para kali nasawa ka nagdang simbaran niya. Bariman niya. Ang isa ka to, normal na to, tao bet to. Nagduda ba siya? Nagduda. Pag igna sintirong, nakita sinayip kaya kulangan dua sapid. Nakita buhok mo yan. Daw niya, pag-maapit ko. Kaya mayad ko yun kasi. Nakiusap ako mangayo, di mang diyo. Mangutang ako, sa lugay, sa kaumula ko, bayaran ko siya. Di ako pa utang. Sa dilat ako dua tinapay, binon mo yung dua sapid buhok mo yan. Inlasa ko lang niya kay mo, iban simpagtat ko, kita sintuan, nangayo ako patuan, kaya utod ko yan. Nagmul ka inayubot ng lugal. Ang sadya ko lang niya malasik palubakan ako, punishment. Sa maglulugin na realize niya, sa Tuhan na to, Tuhan kabayan sintuan na to. Law sin rahma ka na lang na yung panglulong kaya susama lang na rang buhok yun, imbuhok magtubo yan. Amo na nalawa at dua sapi dito. Ada kalaganten sinto malingkat pa rin dito. May naka-concept na realize na ito. Yan. Naiwutang tana imawut na inkuan niya, uno ba ini? Imawut niya hangputag 8 tahon siya nasakit. Hangputag 8 tahon. Sakit, no. Pag abot sinang putag 8 tahon dito, way na nakapin uno na baran niya. Imbaran na skeleton na kung saon ugat. Amin ganti sindakanan din namin sindugo para sa mabuhi, ma-maintain. Hindi ka ito skeleton na ni. Skeleton na siya. Wairoon na. Sa yaon pa, amura kong takaon dito, atay ni ban sindila niya. Amin nini, wairoon na. Naubos na kiyon sinugo. Sa buhay siya. Sa mga tinagreement. Makajari destroy yung mimbaran niya katan. Sa nyawa na di mo kaya. Wala nag-agree to dito. Ang kana tumasi siya buhi.
Naibutang tana, way man unod na kapinabaran niya to, amin udat to, pagkahiud magkaon kauni na. Map din inuod, takad na nagignabi. Magkaon ka, way ron nakapin, duwar ka nakapin. Amin nung tanibutang tana, on mga hangiguud, ataw lumamin din dito. Magkaon kauni ito. Inakapin duwar ako, biya nakura nilang may kato. Inambok direksyon niya harap patay. Niya, umura ko titaga-unod, kaunod ko ito. Inambok harap padila, umura ko tinunod. Pag ito nananap na mato, amunat nilang sabab ng duwain na iyo. Ya Allah, in pangatayan ko, ipagsukul ko kayo mo. Isa na ako bainina, sa nagsusukul daw kayo mo. Indila ko ito hilagtik ko ipagjikil kayo mo. Bang indoy ni malawa, nadi ko ito, di ako mabaya lang sila iyo. Usaway siya na ngayon paulian ako, way. Sab nakadandi siya, subay magsibu, in waktu sin kalasig na iba sin waktu kasakit niyan pa sa mga ipatuhan. Hatat kalasin niya, tuwi siya na ngayon, sa namay ito siya. Na, pagbayta ito sa rundun mo, lang sintuan, orkud, umbe kato, biya, tigdagan ba yaon? Umbe kato, ikuan tagdo, insiki mo lang na biya. Umbe kato, misiki mo, pakuan mo yan. Patagdo ka biya. Pag tagdog sinsiki niya, hambuok, ipatang tatuo, ingi mo arito, tubig mapasok. Tubig, amin lang ta aktual min din doon, tubig nga to sa ulgi mo tubig. Sa amin kwan yan, tubig lang na maligam-gam. Bukod sa mapasok to, lalo na pamaygo min yan. Pagpaygo niya to, amin katanlom mi at tuwero na ikatantan. Lalo na second, tagdugi mo to sinsiki mo lawak. Tagdugan niya. Tuwig mahagpay, inuma. Pag inom yat to, amin pagpaigo na yung katan namin partagoy nagbalik katan. Pag inom na si mahagpay, amin halawam katan na ito na damit yan, naulit katan tanan. Lusin dua ud, nakapakain. Nambo karap pa divisory at laro, kubog pabaklaran. Sabi yun dito, yun nabaklaran ko, ano ba yun, Black Nazaret. Ito ko, ano ba yun, at akyapo yung Black Nazaret. Hindi niya ko, niya baklaran no white na uno yun. Garo ka tibiyugit. Inambok biyugit pala pagwan pagimba. Amin nambok ud, amin nakapimbe na kura. Paglarok mo to pagimba, nahinang siya B, nahinang siya putsukan. Pag hirang pusukan na to, maggula siya. Ingula niya, mahinang siya ubat. Katan, ubat, makawa niya to katan. Inambok, larok palaud. Harap palaud ng buhok. Namo to di ko kaya timana niya. Pasarat alkan. Nahinang siyang na alkan. In alkan niya to, hambuk siya halom sindagat kaya butang sa mahinang siya ubat hakatan sakit. Namo to la sumun ko pagpatan baki bangoy manasin alkan niya to. Onsam nagbayta kamo belo namin. Amin ambal yan. Amin ambal yan kuno ang kanyang bihon uwat siya. Kung pasisimit ko mga ambal siya. Pag sa bato pagimba, nahinang siya amin pusukan niya on. Ubos ingula siyang pusukan may nang siya uwat kataan sakit. Halong Quran ni kabayta. Hasuratun Nahli. In hambuk yalarok patupalaud, nahinang siya alkan. In alkan niya to, mahinang siya ubat, katan sa sakit makaw niya. Aun ubat halaud, aun ubat nakabutang hagimba. Inya to day nakudrat iradat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lima sige na yung nagbalik inbaran niya, labi ba din sintag ng pagkahansap niya. Haumur niya, long kawaluan tahun plus in 18 years pila to. 98 years. Biara sa umur mga 15, mga 40. In sambu simbaran na damit yan. Then hakudrat ila sin Allah Ta'ala. Pag-ubos, long sintuan ka niya, in-offer sintuan ka niya. Inanak mo kawan tagupat atong tagwalo. Mamaya ka buyon ko magbalik. Long sinayob ya Allah ayaw na. Asal daw na ako mag-uwi sa mato. Dito na kayo mag-back. Hambuk riwayat, dihilan siya umur kapituan taon puwasin neto. Nakaanak siya kauhaan tag-unom.
usog katan, mayroong babae. Humok riwayat, kaya ba'y taaki sa Sulambia. Wallahu alam. Dating kaalam. Nakarahmarat to. Still at to First Lady, sabi padlo mo. In lesson makawata diya ini, biyatin pagsabar si Ayub. Sabar. Hinang siya to sampol. Bang aon reason sin tao, hangkan ako di makapag-ibadat, pasalan sin sakit ko, long sin tuwan, isyul malala in sakit ko ni Ayub. In kay mo 1% na kanayub 100%. Sa masi siya nag-ibadat. Way siya naglos ko man ray. So balikan ta dito, hindi pangadyan ta. Amoy kalabyan sin pagsabar. In pagsabar, ibadat sa lagu-lagu. Kaya ba'y taasuratul Jumar, ayat tumbulang po. Hitunay sin Allah subhanahu wa ta'ala, in pahala sin mga tao nagsasabar, sky's the limit. Pag-uwas in tao magsasabar, ay doon na kay butangan siya kasusahan, iban karayawan, kaya matayan siya anak, in butangan ni alam sin surga, hajiratul Qudsi. Biya kato lugal yato VIP. In hajiratul Qudsi, lugal labitut kalas kabayaan sin Tuhan, in nakachik in hajiratul Qudsi, amin mga tao, labi kalasahan sin Tuhan. Mura-mura na mo ito pangajitan niyo, magsarang sukol hakata na mo'y nanayng sin pangajian taniyo, hindi naman halaw sin daira mabot pakapupuan sin Pilipinas. Iban sin pagwahula, hitukbal nato yung pagsarang sukol. Amin, di ka mo sumuhon, dumugog sin nasihat sin mga kaguruhan taniyo. Haunun sila tiranan. Wabad, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binasaw tayo.